Hi guys, magandang umaga. Ay pupuntahan tayo isang barangay dyan sa Barangay Bunot, Calabanga, Camarines Sur, kung saan may isang pamilya dyan na puro babae. Puro babae ang miyembro ng pamilya. Eh sira-sira yung bahay. Kawawa naman. Eh syempre, puro babae, delikado. Pwedeng madisgrasya yung magkakapatid. Ngayon, nag-initiate po ng tulong yung Radyo Bicolandia. Nagpapasalamat tayo sa mga tumulong. Unang-una, nandiyan si Bukal Nelson Julia. Siyempre, sa ilalim po ng Radyo Bicolandia, nandiyan po si Station Manager Abong Echalose, si Felix Carinan, yaw dyan si Jonel Agagad Bonape, at siyempre yung mga tumulong po sa pangunguna po ni Mayor Ed Severo, at sa pangunguna po ni Vice Mayor Vic Dibilla, sa Sangguniang Bayan, nandiyan po si Kagawad Silito, Hilado. Maraming salamat po. At sa mga tutulong pa po, asahan po namin. Tara, punta natin. Ayan, may gatas. Ini po duman sa may duwang cerebral palsy. Salamat kay Ma'am LB sa Kiyang, kang Abihero Furniture. Barangay Paulbo. Maris Kinalasa. Ibang tropa. Yan, gano'n. Uya na mahatod. Yung tabang. Ini ang harong ni punong barangay Tanael. Muli sa paabuto na dahil data kang panahon ano. Yan, lagat yan. Ay, no! Kadakol audience oh. Sir Lau po. Kami yun. Hindi na naman mag-ano. Actually po, dahil ko po araw po anong laukay niyo. Kaya hindi po, so taga-Magaraw. Doon na kaniba. Si taga-Magaraw niyo na hinapitan mi na paradango. Dapat pero may nakangisi ano? Dapat pero may nakangisi. Baka ano ko. Uri, tatay ka masubog eh. Ano man na? Dahil ko po alam kung ano iniyo, kaya sabi ko, itaw ko na lang. Kaya itataw ko na lang, ay may gatas. May nasusugat pala. Yan po. Ay tuloy duman. Aray ko. Yan ba? Kapal. Kaya tuloy duman. Sige. Ano to sa kuya ka mo na kano? Di mo na kumakandidato. Itong mayong ipon. Ito ba yung
Ayan, tapos so pinaka-staff, tapos si congressman, nagtugot na sila, kaya lang, siyempre on process po yan. Baka lamang, ipaano po. Baka yan si Gerson, si ano mismo, Si Kagait. si babae mismo. Si babae. Iba po yung mga plywood na tinauman po ni Bukal Nelson Ulyo. Una ko nga ni Maya, bata nagsusurunod ito. Dahil kwarta, biglang nagkuwar. Si Felix, May kagawad po. Ito pong, ano po, kaya dito sa kagawad, may sauna uno po. Kada po kaya suna, may nagkakapot. Oo. Kaya po, sikap po, dahil man po sa pag-ano, tas bago po kaya nabatikos po. Sikap po kaya, kada hagad ko po dyan. Ning, May kung kay ba ang lalaki di? uba po, bunso pa po. 11 years old po. face mask. Ning, Bahala na ang ako sabi po mag-relay na na. katong kagawad na naka-ano po, di naka-assign. Bukasan na po. Yan. Kung sikap may yung problema ano? Mayo po. Sabi ko na daw eh, kaya buwan ko talagang ilaw. Kada rani ko po, dahil po ako dyan nabubuklo. Kapitan. Iyo po. Dabis man si kapitan. Iyo po talaga, kaya po, iyan po ang suwa ko po nga ni. Yan, normal lang ito, donate sa mga nag-dates. Tapos, po yan si Kwarta Cash Donation, inabot siya ng 3,300 pesos. Gatas Project, Abihero Furniture. Sisigit. Pagdamdamin na no. Makasya daw di sa bag ko. Jello. Gusto lang po kayo nang mamit mo niyan, kaya po dahil po siya tama yung mga ipating naglahon. Pwede ko man sabay harap sa bayon. Diyan ka sa likod. Hindi mo, magdiyan ka sa likod niya. Tapos papako Kabilang bahay po. 14 years na po. Kaya po siya po ang nagtayo at ina at ama po ko. Hindi ako ang kurang. Mahilig na tayo. Ngayon po si Cash Donation, ano? Ika? Mama! Si Mama. Rika, itry mo yung radyo mo. May load yun. Actually po, makukuha Rechargeable siya, may charge yun. So, iba po, yung po si Tinaong ano. Kasi yun lang po talaga ang ano, may sa inyo. Para po Okay na. Ayun po. Bukasan na po. Yan.